So ayan guys, papunta na tayo. Ayan ang ating view. Ayan, so magandang view guys, puro siya kakahuyan. Ayan. So medyo simay yung kanyang daan. Tapos sa mga paligid natin, maraming mga kahoy. Yan. Sa mga wala pang gatong dyan, hanap lang kayo ng kahoy dito. Marami kayong makukuhang panggatong. Ating view. Ayun na yung si Rio. Ayun si Rio na una na. Si Makana-chan. So sayang di natin kasama si Kuya kasi si Kuya may kabanding ng mga kaibigan niya. So hindi na natin maisasama sa mga ganitong pasyalan kasi may mga sari-sarili na silang lakad. So yung iba pauwi na. Kami papunta pa lang. So ayan guys, saan ba tayo dadaan? Kaliwa, kanan. So dito tayo sa kaliwa. So lahat sila sa kaliwa, dito sa kaliwa rin tayo. Walang umakyat sa taas. Ayaw pahirapan nila yung sarili nila kasi hagdan. So dito tayo dadaan. Sundan natin yung mga matatanda doon sa harapan. Nakikita ko na guys yung view dito sa taas. Ayan. Ang ganda ng view. Papakita ko sa inyo guys. Ayan guys, nandito na tayo. So papakita ko guys ang view. Ayan. So ito yung pupuntahan natin guys. Ayan. Wow. Nani ng karo. Oh, sugoy. Ito pa naman guys, takot ako sa mga ganito ah. Nang ka-otsireso. Otsireso. Kuwai. Chato tete chanai de. Kawai. Wah, ito guys, tingnan nyo guys, ang view sa baba. Ayan. Kawai na ang kakuwai. Madami ko kamari yan. Madami. Ang view dito guys ay karagatan. Tingnan nyo guys yung view. Super ganda-ganda ng view. Ayan ang view natin guys. So nakikita nyo ba ang kagandahan dito? Ayan. So ayan guys, nagsombrero tayo kasi medyo mainit na yung sikat ng araw. So, ang daming tao doon sa baba. So, nakita niyo guys yung view. Ang ganda, diba? So, naaangog. Ano ba yun sa ano? Nahahangog ako. So, sobrang taas ba? Pag mga ganyan ng mga matataas na mga tanawin na hangog-hangog ang pakiramdam ko guys. So, ayan. Punta tayo sa medyo mataas pa. Lakad na naman tayo ulit. So, ayun guys. Ibang view na naman yung pupuntahan natin. Sa medyo taas. Ayun o, may duwende. Daijoubu ka? Data kedo, yappa kuwakatta mama. Sugoi. Mama, nande ishoni sapporo tatte zuroi sen katta? なんか気持ちがな、すごいなんかあれ。下見らんけどいいや。下見らんけど、なんか。割れよ、ガラス。ん？穴ガラス割れよ。悪いけどなんか映りそう感じ。もし落ちたらびっくりする。
Sabi ni Rio, ba't di daw ako tumingin doon sa baba? Sabi ko, nahihilo ako kasi ang taas nga, di ba? So, punta tayo doon guys, o sa dulo para makita natin yung pinaka-view niya. So, medyo marami yung tao doon. So, ayan guys, pababa tayo para makita natin yung view. Ayan yung view niya guys. So, kanina galing tayo doon. So, pababa tayo. Ayan, so may daanan dito guys. Ayan. Hello guys! So, andito na tayo guys sa pinakadulo. So, ayan yung view natin guys. Yan. Ayan, kung nakikita nyo guys ang view ko sa ita. Ito matin. Ayan guys. Papapicture muna tayo guys. Medyo mahangin guys. Ayan, nakahangog ako guys. Grabe ang taas kasi. Medyo malakas yung hangin. So, babali pa rin yung sombrero natin. Hawakan natin yung sombrero. Hello guys, so pupunta tayo sa taas ngayon guys. So ibang place naman yung pupuntahan natin. Ayan siya. Let's go. So ayan guys, kanina galing tayo doon sa pinakababa na yon. Ayan, nakita natin yung view dyan. So ngayon naman, pupunta tayo doon sa temple na yon, yung kulay puti na yon. So ayan naman guys, ang pupuntahan nating lugar ay yun. Yes, let's go! So ayan guys, nakapa-picture-picture na tayo. So ibang view naman yung pupuntahan natin. So kanina pataas tayo, ngayon pababa naman. So ito yung pinuntahan natin. Ayun na sila guys. Ang bibilis ng aking mga kasama. So medyo patas yung ating dinadaanan. Ayan. Ayan guys. Hinihingal na si Manay Jackie. So nagpapahinga rin sila. Yes, let's go. Ayan. So papayat tayo dito ng mga 2 kilo sa paglalakad. Ayan, naakyatin natin guys. Ito yung akyatin natin papunta doon sa pinakataas. Ayan. So marami rin naman. Hinihingal na ako guys. Grabe. So ayan guys, pag ganitong mga pasyalan,
mapapalaban tayo sa lakaran. So, nauna na yung mga kasamahan ko. Grabe ang hingal ko, guys. Galing kasi tayo sa baba kanina. So, pataas. Iyo! Ikiyo, ang bibilis nila makanat dyan sa kaniri. Ay, ayun na sila dun sa taas. Oh. Ako na lang naiiwan. Mahina na ang power ni Lola Jackie. Yes. Yes, yo. Ayan, guys. Binit-bit ni hapon yung bag ko. Kasi ang bigat. May mga laman niya na tubig. So, may mga baon akong tubig para sa mga bata. So, parang hindi na ako magkaakyat kanina doon. So, galing kami doon paakyat. Oh my God. So, mayroon naman dito. Paakyat na naman ulit. Grabe na yung hingal ko. Ayan. Binitbit na ni Hapon. Si Hapon na nagdala ng bag ko. Yung mga bata parang heki lang sa kanila. Hoy! Sita! Madayo! Mada dati. Ato mo choto. Sugod. Ayun. Nakita nyo guys kanina, di ba? Andun tayo doon sa baba. So umikot tayo, umikot. Umakyat ng hagdan, papunta dito. Yes. Kaya ko to. Kaya nga ng mga matatanda eh. Ako pa kaya. So ayan guys, andito na tayo. Ayan. So ito guys, yung nakita natin kanina, nandun tayo sa baba. Ito na po yung goal. Ayan. Charan! Ayan na guys, andito na tayo sa taas. Ayan, galing tayo sa baba. So, paakyat tayo. So, ito yung view dito sa taas guys. Papakita ko po sa inyo. Yung nakita natin kanina na puti. May nani ka na papakore? Today. So, ito na guys yung today na nakita natin sa baba kanina. So, andito na tayo ngayon sa taas. Ito ang kanyang view dito sa taas guys. Ayan, papakita ko po sa inyo. So, ayan guys. So, ito yung today. So, as usual din yung view niya. Nasa paligid ng karagatan. Ayan. So, ito ang view niya guys. Ayan. So, yung nilakad natin mula doon sa baba. Di ba galing tayo doon sa pinakadulo na yon. So, ayan guys. So, ayan guys, papunta na tayo sa baba dahil ito yung view dito sa pinakataas. So, punta na tayo ngayon guys sa parking. Kung saan kanina na nagparking tayo doon. So, pauwi na tayo. Ayan, simulan na naman natin ang pakikipaglaban. Pakikipaglaban sa paglalakad. So, lubos-lubosin na natin tong magandang view na to. Kailangan natin namnamin ang magandang view dito. So, ayan. Yung mga anak ko ay nauna na. Ang bibilis nila. So, hindi naman kitso yung paglakad papunta sa baba kasi pababa siya. Pudari Saka. So, kanina Noborosaka medyo hiningal-hingal tayo. So, ngayon medyo rako kasi pababa yung daan. Ayan. So, namnamin natin guys. Ang ganda-ganda ng view. Ayan. So, sana nag-enjoy rin kayo guys sa aming pinuntahan sa araw na to. Kasi, so, ayun guys, nag-enjoy na naman kami sa pamamasyal sa lugar na to. Na kung saan ay matatagpuan ang lugar na to dito sa Japan. So kung gusto nyo guys pumunta dito, tara na guys. Ayan. So nawawala na kami guys. Doko oriro? Akuchi. Ay, orimasyo. Surushi. Ayan, ang pilis ko guys. Mahangin-hangin. So nawala na yung pawis natin kanina. Super tagak-tak talaga yung pawis natin sa
sa lalakad. So inalis ko yung jacket kasi nga sabi ni Hapon mainit na daw mamaya. Kaya yun. Parang ang laki ng yoga pool dito guys, no? Tupom lang yan guys. So ayan, dajobo papa. Dajobo. Okay lang daw si Hapon. So, alam nyo guys, to si Hapon marami tong alam ng mga pasyalan. Magsasawa ka sa kakapasyal. Pag ito kasama mo, dahil siya ay matyagang tao, naghahanap kung saan may pasyalan na magaganda. So ayan guys. Papakuko ari aro. Hayro may uka ni haraw no? Nay? Nakata. Oh, so ayun guys, pag pumunta kayo dito, walang bayad yung ganitong pasyalan. So siya nga pala guys, ang kagandahan dito sa Japan, sa mga ganitong pasyalan ay madalang yung may mga bayad. So walang bayad guys yung pagpunta namin dito. Pati parking, walang bayad. Diba? Magsawa ka sa kakapasyal dito. Walang bayad. Ano pa hinihintay niyo? Tara na. Balik na tayo guys sa ating sasakyan na kung saan tayo ng parking. Leo, kung dokoy ko. Leo. Tsi tayo. So, dito tayo guys sa parking. Dajobo? Leo, kung. So, ayan guys, nandito na tayo sa ating sasakyan. So, buksan muna natin kasi parang nasa sauna tayo. Papa, aircon ko dasay. So, lagyan mo na ng aircon yan. Ayaw kong pinagpapawisan ako. So, ayan. Palalamigin muna natin ang ating sasakyan dahil sa sobrang init. Ayan. Dito muna tayo sa ilalim ng balite. So, ayan. Tinatawag na ako ni Buknay.